Magandang araw mga bata. Gusto ba ninyong matutong magbasa? Kung ganon, halika, samahan ninyo ako at tayo ay magbasa. Ang pag-aaralan natin ngayon ay ang titik na ka o ang pagpapantig sa mga titik na ka. Ito ang ka, ke, ki, ko, ko. Ka, ke, ki, ko, ko. Ka, ke, ki, ko, ko. Ulitin natin. Ka, ke, ki, ko, ko. Ang husay naman mga bata. Ngayon, basahin natin ang mga pantig na aking ipapakita sa inyo. A, ka, aka. E, ka, eka. A, ko, ako. A, ka, aka. E, ka, eka. A, ko, ako. Aka, ika, ako. Ka, kaka. Ka, ki, kaki. Ka, ko, kako. Ngayon, basahin ninyo ito ng sabay-sabay. Ka, kaka. Ka, ki, kaki. Ka, ko, kako. Ka, kaka. Ka, ki, kaki. Ka, ko, kako. Kaka, kaki, kako. At ito pa mga bata, sabayan ninyo ako at basahin natin ng sabay-sabay. Ki, ko, kiko. Ko, koko. O, ka, oka. Ulitin natin mga bata. Ki, ko, kiko. Ko, koko. O, ka, oka. Alright mga bata, basahin ninyo ulit. Ang kuko. Si aki. Ay oka oka.
kay kaka. Ulitin ninyo mga bata. Para sa pagsasanay, basahin ninyo ito ng mabuti. Mga bata, basahin natin ito ng mabilis. Si Kiko at Kika. Si Kiko ay may keso. Si Kika ay may keso. Si Kiko at Kika ay may keso. Si Kiko at Kika. Si Kiko ay may keso. Si Kika ay may keso. Si Kiko at Kika ay may keso. Si Kiko at Kika. Si Kiko ay may keso. Si Kika ay may keso. Si Kiko at Kika ay may keso. Hanggang dito na lang muna tayo mga bata. Maraming salamat sa pakikinig. Paalam. Bye-bye.